Giniwa ang mga sangkap. Inihanda ang itik. Inihalo ang sarsa at mga rekado. At ilang sandali pa, luto na at saka inihain ng pato alcaparas. Yan ang official dish na kailangan lutuin ng mga kalahok sa ikatlong taon ng Cocina Sulipena Cooking Competition na ginanap sa Apalit Municipal Grounds itong Miyerkules, June 24. 11 barangay ang nagtagisan sa pagluluto bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-429 na taon ng Apalit Town Fiesta at 182nd Apong Iru Libad Festival. Bukod sa kapistahan, nagsilbi rin ang Patimpalak bilang paon ng aktibidad para sa pagdiriwang ng Nutrition Month sa Hulyo. Tinaon po namin na yan yung maging kick-off for the upcoming Nutrition Month celebration po ng Apalit. Para po mag-coincide siya with the Apalit Town Fiesta, makita nila yung kung ano ang kultura dito sa Apalit. Kasi lahat naman po ng ingredients na ginamit nila walang preservative. Yes. Everything po is fresh. Tinrepare nila fresh. Pati po yung main ingredient, kakakatay lang. So, fresh po lahat. Ayon kay Chef Jean Gonzalez, isa sa mga hurado na tubong Apalit, mahalaga ang mga ganitong kompetisyon sa pagpapakilala at pagpapanatili ng culinary identity ng mga lugar sa Pilipinas. Kasi lahat ng mga tao sinasabi, dapat meron tayong national dish. Hindi ba pwedeng magkaroon tayo ng regional dishes na every area parang sa France is famous for something. And Apalit will be famous for so many dishes. 2 years ago we did Menudo Sulipena. This year it's Pato Alcaparas. And if pag pinresent natin itong mga dishes sa mga foreigners, they will be able to relate to this. Hindi bizarre, these are dishes that are friendly to wine or to their beverage. Talagang pwede nating ipagyabang, pwede nating ipagmalaki talaga yung mga dishes natin. Sa katunayan, naihahay na raw ang mga masasarap na putahing nagmula Apalit sa iba't ibang dignitary sa nakatalapa sa kasaysayan. Prince Norodom, yung tatay ni Sihanouk ng Cambodia, prince pa lang siya noon, hindi pa siya king. Arthur MacArthur, tatay ni MacArthur, Douglas MacArthur, the Ilustrados, Jose Rizal, and all the other heroes na dumadalaw sa Sulipan na kumakain sa mga bahay-bahay ng Sulipan elite. All of these were tasted by historical figures, so we are tasting history. Dagdag pa niya, nagsisilbi ring tulay ang aktibidad para maituro sa susunod na henerasyon ang mga heirloom recipes na ipinagmamalaki ng mga Kapampangan habang hinihikayat ang mas marami na pahalagahan ang kanilang local culinary heritage. It's a good thing kasi nakita ko na ang style of cooking is maintained but a little creativity is injected, which is okay naman kasi cuisine should be evolving. Cuisine should be dynamic. But most important of all, ginagawa natin tong contest na to. Nauna tayo dito sa mga mga regions na can you imagine our town doing a contest like this? We should do this in all areas of the Philippines. Dapat talaga it serves as a reminder, it serves as a teaching tool. People should know and should appreciate the richness of the history of their towns. Hindi lang Sulipan, hindi lang Apalit. Dapat lahat sa Pilipinas. At dahil sa ipinamalas na husay ng bawat kalahok, nahirapang pumili ang mga hurado na kinabibilangan ni Gonzalez, Chef Cherry Pasiontan, Chef Vince Garcia, food historian Ruston Banal at tourism and culture advocate Junel Bukalan. Matapos ang deliberasyon, itinanghal na second runner-up ang Barangay Sampaloc. First runner-up ang Barangay Sukad.
at kinoronahan bilang kampiyon ang Barangay San Vicente. Ayon kina Eric Joseph Ajusto at Jericho Floresca, naging susi sa kanilang panalo ang mahigpit na pagsunod sa proseso ng pagluluto ng pato alcaparas. Masaya-masaya po, especially po, first time po namin sumali and first time din po nanalo po. And big thanks din po kay Chef Jin po dahil po dun sa binigay po niyang scholarship po sa culinary po. While cooking, nag-ask yung mga judge sa amin kung ano yung mga procedures na ginawa namin. So kami po, nag-usap kami dalawa na kung ano lang yung procedures na binigay nila, kung ano lang yung mga recipes, condiments, or something na pwedeng i-input doon na nakalagay sa book ni Chef Jin, yun lang po yung sinundan namin. Sa pamamagitan ng mga adhikain tulad ng Cocina Solipenya Cooking Competition, lalong lumalalim ang pagpapahalaga sa angking galing, tradisyon at kultura ng mga Kapampangan sa pagluluto. Napapanatili rin ito ang pagkilala sa Pampanga bilang culinary heartland ng Pilipinas. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.